What's up mga kaninja? Ayan, magandang araw sa lahat. Magbabalik na naman tayo ulit sa ating YouTube channel para magbigay ng update dito sa ginagawang NLEX SLEX connector na manggagaling sa may Caloocan hanggang Espanya. Ayan, so dito tayo magsisimula sa may Blooming Treat kung saan meron ng mga nakatayong mga poste dito banda sa may LRT1 Blooming Treat Station. Ayan, so dito banda mga kaninja ay nagbubuhos na sila ng semento para sa magiging poste o columns. Ayan, so yun na nga, lahat ng mga poste dito ay pinapatasan na nila o lalo pa nilang pinapataas dahil nga dito sa LRT1 ng Blooming Treat Station. Kaya pinapataas nila lalo yung mga poste dito dahil nga doon sa mismo sa bubong o sa ibabaw ng LRT. Ayan. So yun na nga, puspusan yung paggagawa nila dito dahil nga minamadali na rin nila para matapos na agad itong ginagawang NLEX SLEX connector. So shoutout pala kay Sir Alex S Senior Vlog at saka kay Victor Pachico. Ayan, mega shoutout sa inyong dalawa, sir. Sa mga gusto pa lang magpa-shoutout dahil nga hindi ko rin maisa-isa. Ayan, lagay lang po kayo ng hashtag ninja pa shoutout. Ayan. So yun na nga mga kaninja, nandito tayo sa kabilang side ng LRT1 ng Blooming Treat Station. Ayan. So halos matatapos na to dito dahil sobrang taas na nga yung ginagawang poste, ano. Siguro hanggang dyan na lang yung pinakamataas nya. Ayan, so dahil nga sa kabilang side halos mamantay na rin siya dun. Ayan. So dahil halos lagpas na rin siya dito sa may LRT1 station ng Blooming Treat. Siguro hanggang dyan na lang yung pinakataas nya. Kasi halos dun sa dulo, halos pantay na sila. Ayan. So, ayan, sisilipin na natin yung bandang dulo. Yung sa dulo mga kaninja. Dun sa may Dimasa lang. So, susubukan natin silipin dun. Let's go! So, ngayon mga kaninja, nandito tayo sa may nasasakupan ng Dimasa lang. Ayan, so yung mga poste dito, nakaano na. May semento na. Tapos ito naman sa kabila. Ayan, so nakabalot na yung molding. So ready na rin siya para sa semento. So sisilipin naman natin yung bandang dulo nito dahil nga nakarang upload natin na nagbubutas na sila para sa magiging pundasyon. So titingnan natin kung pinapatayuan na ba nila ng poste. So tara, samahan nyo ako mga kaninja, let's go! So yun nga dito mga kaninja ay nahukay na nila at nalagyan na rin na ng rebar. Yan, so tapos na rin pala dito paghuhukay. So ayan, so lipat tayo dun bandang Dapitan o kaya Maria Clara, let's go. So ngayon nandito tayo sa may Maria Clara Street, corner ng Antipolo Street. Yan, so dito banda mga kaninja is nakaprepare na yung rebar at saka steel casing. Ayan, pero wala pang pagbubutas na nangyayari dito banda sa may Maria Clara. Yan. Pero dun sa may tawid meron ng mga butas at nakasemento na rin yung mga pondasyon nandun. So 4 o 3 butas na ang meron dun sa may tawid mga kaninja. Yan. So sisilipin natin bandang tawid. So ito yung Maria Clara Street. So yung Dimasa lang bridge o Dimasa lang road. So ito na nga yung mga kaninja, yung ginagawang
bagong PNR station ng Laon-Laan. Ayan. So meron pa palang ginagawa. Akala ko buong tapos na. So doon sa dulo meron pa silang ginagawa. Siguro ano na lang yung mga konting railings na lang siguro yung ilalagay nila. So dito meron din silang ginagawang bandang dito. Ayan, ano kaya itong ginagawa nila dito? So yun, abangan na lang natin pag naumpisa na o pag natapos na. So subukan naman natin lumipat dun sa may dapitan. So yun na nga, halos may mga pundasyon na pala to. Ayan, nilalagyan na nila ng scaffolding para sa magiging poste o columns. Ayan. May dalawang butas dito banda. Itong isa nilalagyan nila ng scaffolding mga ninja para sa magiging patungan nila pag maglalagay na sila ng o magkakabit sila ng rebar. So ito yung kahabaan ng Antipolo, corner ng Dapitan tsaka Maria Clara. So mukhang nagbubutas sila dito banda. Ayan, mga kakatapos lang pagbutas. Ayan mga ninja. Ayan, nagbubutas sila dito banda para sa magiging pundasyon. Ayan, so tawid tayo dun sa may Dapitan. So ito na yung Dapitan Street. Dito malinis na to. Ito yung tatanggalin nila mga kaninja, yung lumang istasyon ng Laon-Laan. At dito nila ililipat. Ayan. Bubong lang pala yung ginagawa nila dito. Pero yung patungan o yung flooring mga kaninja hindi pa siya na ipipermis. Yan, pero malapit na siya matapos eh. Yung kunti na lang to. So ang isusunod nila dito yung paglilipat ng release ito. Ito yung ililipat nila mga kaninja dun sa kabila. So mahaba-haba yung paglilipatan nito. Yan, so ito yung lumang istasyon ng Laon-Laan. Subukan naman natin silipin yung Espanya. Yan, so doon na tayo mag-i-end. Let's go. So, yun na nga, nandito tayo sa may P. Margal Street. Corner pa rin ng Antipolo. Ayan, so dito banda wala pa rin yung pagbabago. So ito yung pinaka-latest update. So ito yung malapit na rin sa may Espanya. Ayun yung station ng Espanya. Siguro hindi na tayo didiretso doon. So ayan, so wala pa rin yung galaw o yung pagigiba ng mga bahay dito banda. So dahil nga nasa Maria Clara Street pa lang yung ginagawang pagpapatayo ng mga poste, kaya siguro hindi pa nila ginagalaw yung mga bahay dito. So ayun na nga, nakapagtanong ako nakarang araw. So mangyayari pala ay babayaran yung
mga may-ari dito sa mga bahay pag once na giniba na sila. Ayan, so hindi siya kagaya dati, may choice ka kung pagpipilian mo kung gusto mo ba ng bahay o babayaran ka na lang. So ngayon iba na, babayaran ka na lang nila. Wala ka nang o hindi ka na bibigyan ng bahay. Ayan, tapos yung bibigyan lang yung may mga papers na hawak na patunay na doon sila nakatira. Ayan. So yun na nga mga kaninja. So hanggang dito na lang yung video natin. So dahil nga wala rin namang kaganapan papuntang Espanya. Ayan. So Espanya na yan sa may dulo. So yun na nga, maraming salamat sa inyo sa pagpatuloy nyo sa pagsubaybay sa aking YouTube channel. At palaging panonood nyo sa aking mga video sa tungkol sa build ng ating government. Ayan. So yun na nga, maraming salamat ulit. Ingat po tayo palagi at God bless po sa lahat. Bye bye.